nga pong pera. Alam naman nila na wala tayong pera. Oo nga naman, Abi. Pag-aaralin ka na ba sa susunod na taon ng tatay mo? Wala pa daw po kasi kaming pera. Ano ba naman yung tatay mo? Hindi man lang maghanap ng trabaho. Abi, saan ka pupunta? Saan po sila Lola Lydia? Ilang taon na yung lumipas nung umalis sila dito. Uy, si Abi yan ah. Siya ba talaga yun? Kasi naging magulo ang buhay ko dyan. Eh bakit nga ba tayo pumunta dito? Dahil sa kanila. O Abi, saan ka pupunta? May pupuntahan lang po kami nila Kelly. Pwede po bang humingi ng pera? Wala akong pera. Doon ka humingi sa tatay mo. Tay, Oh, bakit Abi? Saan ka na naman pupunta? kila Kelly lang po. Hingi nga pong pera. Nakakahiya naman po kasi makikipagkita po ako sa mga pinsan ko. Tapos, wala naman po ako may ambag sa kanila. Eh ano naman ngayon? Alam naman nila na wala tayong pera. Saka hindi ka naman nakapag-aral tulad nila. Kaya maiintindihan nila yun. Oo nga naman, Abi. Kahit pamasahe lang po, hindi niyo po ba ako bibigyan? Oh, itong 50. Kasya na yan. Ano ba yan? Aalis na nga lang ako. Saan ka galing kanina? Doon lang po na sa kumpare ko. Ay naku, Masong, dapat maghanap ka ng magandang trabaho para makapag-aral ang anak mo. Hindi nga ako matanggap dahil mataas ang standard na hinahanap nila. Samantalang ako, wala naman akong pinag-aralan. Kasi noon, pinag-aral kita, hindi ka naman nagseryoso, kaya hindi ka ngayon makapaghanap ng magandang trabaho. Yan ka na naman, Nay. Sinisisi mo na naman ako. Tapos na po yun. Masong, naawa lang kasi ako sa anak mo. Mas maganda siguro, Nay, maghanap na lang siya ng trabaho. Para pag nagkita-kita sila ng mga pinsan niya, hindi siya mukhang kawawa. Ayaw niya mag-apply dahil hinihintay niya na pag-aralin mo siya. Sige na, Nay. Lalong sumasakit ang ulo ko sa inyo. Pasok na ako sa kwarto ko. Puro na lang kasi alag ang inaatupag mo. Oh, Kelly. Teka, nasa si Abi? Ha? Akala ko ba nandito na siya? Tuloy ka muna. Nasaan na kaya yun? Hindi kasi siya sumasagot sa mga chat ko eh. Baka parating na rin yun. Baka nga. Ano? Gusto mo magtitimpla muna ako ng juice natin? Sige, okay lang. Ikaw bahala. Sige, sandali lang ah. Oh, baka eto na siya. Oh, Abi, tuloy ka. O, Abi, buti naman nandito ka na. Kanina ka pa tinatanong sa akin ni Marga eh. Pasensya na kayo ah. Nagtalo pa kami kasi ni tatay at ni lola. Bakit? Hindi ka ba nila pinapayagan na makipagkita sa amin? Hindi naman sa ganon. Kasi alam nyo na, ang hirap sa kanila humingi ng pera. Sige, maiwan ko muna kayo at ikukuha ko lang kayo na maiinom. Kanina ka pa kasi chinachat ni Marga, pero hindi ka sumasagot. Pero hayaan mo na. Okay lang yun. Ang importante, nandito ka na. Oh, eto. Uminom muna kayo. Ano gusto niyo merienda? Sige. Ako na lang sa merienda. Anong gusto nyo? Kahit chichirya lang, okay na sa amin. Di ba, Abi? Oo naman. Pasensya na kayo ah. Wala kasi ako may ambag. Okay lang yun. Kami nang bahala. Oo nga naman. Ang mahalaga, kasama ka namin ngayon. O sige, sandali lang ha. Bibili lang ako ng merienda natin. Sige.
Mabuti na lang pala, nakita mo yun. Uy, pasensya na ha. Medyo natagalan ako. Wala kasing chichiri ang tinda, kaya tinapay lang yan nabili ko. Okay na yan. Tara, merienda muna tayo. Tara. Ay, siya nga pala, Abby. Kamusta na pala sila Lola Lydia at Tito Masong? Ayun, okay naman sila. Ganun pa rin. Wala pa rin matinong trabaho si tatay. Eh, ikaw. Balita ko, malapit ka na makapagtapos ha. Oo nga. Sa wakas, makakasampa na rin ako ng barko. 2 years na lang. Oh, huwag mo kaming kakalimutan ni Abby kapag nakasampa ka na ha. Oo naman. Kayo pa ba? Eh, ikaw, Marga. Kamusta naman yung pinsan namin cum laude? Eto, sobrang saya. Sa dami ng pinagdaanan ko at ng pamilya namin, binuhos ko lahat yon para sa pag-aaral ko. Iba talaga kapag matalino. Kahit marami ng distraction, hindi pa rin sumusuko, lalo na sa pag-aaral. Oh, bakit na nahimik ka na dyan? Wala man lang kasi ako may share sa inyo. Mabuti pa kayo. Nag-aaral. Samantalang ako, wala na yatang balak pag-aralin ni tatay. Eh, di ba, yung lola mo, kaya ka naman niyang pag-aralin. Naku, wala naman trabaho yon. Maliit lang ang kita niya sa tindahan. Hindi bale. Malay mo naman, pagdating ng panahon, kahit hindi ka nakapagtapos ng college, magiging successful ka sa buhay. Paano mangyayari yon? Hindi nga ako makahanap ng trabaho. Kung makahanap man ako, maliit lang ang sahod. Mabuti pa kayo. Sigurado na kayo sa tatahakan niyo sa buhay. Kasi nakapag-aral kayo. At pag nakagraduate na kayo, trabaho nang lalapit sa inyo. Oo, pero hindi naman karera ang buhay. Marami pang panahon para magawa natin yung mga pangarap natin. Oo nga, Abby. Yung iba nga, hindi nakapag-aral pero umasenso. Malay mo naman ganun ka rin sa buhay. Abby, hindi pa huli ang lahat. Mangarap ka lang at yan yung magiging batayan mo sa buhay. Oo nga naman, Abby. Hayaan mo, pag may trabaho na kaming dalawa, tutulungan ka namin makapag-aral. Salamat. Oh, nandito na pala kayo. Mano po, tita? Ano po, tita? Oh, Abby, kamusta? Mukhang matagal-tagal na hindi ka na pumupunta dito sa bahay ah. Kaya nga po, tita. Ano? Pag-aaralin ka na ba sa susunod na taon ng tatay mo? Hindi po, tita. Wala pa daw po kasi kaming pera. Ano ba naman yung tatay mo? Hindi man lang maghanap ng trabaho. Hay nako, hindi ka man lang niya ipursige na pag-aralin. Tingnan mo tong mga pinsan mo. Magtatapos na sa pag-aaral. Itong si Marga, malapit na ang graduation niya. At cum laude pa. Ma. Ito namang si Kelly, 2 taon na lang. Sasampa na yan sa barko. Napag-iwanan ka na. Hindi ba nila yun naisip? Abby, saan ka pupunta? Ma, pinahiya niyo naman si Abby. Totoo naman, di ba? Marga, puntahan ko lang muna si Abby sa labas. Nakita mo na, ma. Sa halip na bigyan mo ng magandang payo si Abby, ganyan pa yung sinabi mo.
Abby, huwag mo nang dibdibin yung sinabi sa'yo ni Tita Mitch. Ganun lang talaga magsalita yun. Nasaktan lang ako, Kelly. Totoo naman kasi na walang pangarap ang magulang ko sa akin. Kung wala silang pangarap para sa'yo, ikaw may pangarap para sa sarili mo. Oo nga, Abby. Tama si Kelly. Isa pa, bata pa tayo. Marami pa tayong magagawa sa buhay natin. Tsaka pagpasensyahan mo na din si Mama. Ganun lang talaga magsalita yun. Tama naman siya, Marga. Kung hindi ako kayang pag-aralin ni tatay, magtrabaho na lang ako. Oo. At kung kaya mo, mag-ipon ka, pag-aralin mo yung sarili mo. Tutulungan ka din namin oras na may trabaho na kami. Salamat sa inyo. Ano ka ba? Magpipinsan tayo, kaya magtutulungan tayo. Kelly, Candy, oh. Sige, okay lang. Thank you. Nagbalita ka na ba kay Abby? Wala pa nga eh. Alam mo, simula nung nagkatrabaho tayo, hindi na natin siya nakakasama. Kaya nga eh. Ano kaya nangyari dun? Ewan ko. Ano kaya kung puntahan natin siya kila Lola Lydia tapos kila Tito Masong? O sige, tara. Sige. Oh, bakit kaya nakasara yung bahay nila? Hindi ko alam. Baka naman walang tao. Tara. Tao po! Tao po! Ay, sino pong hanap nila? Nasaan po sila Lola Lydia? Nako miss, ilang taon na yung lumipas nung umalis sila dito. Ganun po ba? Eh, saan naman po sila lumipat? Nako, yun lang. Hindi ko alam kung saan sila lumipat eh. Wala rin nakakaalam kung saan sila lumipat. Ganun po ba? Sige ho, salamat ho. Sige miss, walang ano naman. Saan kaya lumipat sila Lola Lydia at Tito Maso? Ewan ko. Tara, uwi na tayo. Sige. Uy, Si Abby yan ah. oo nga no. Siya ba talaga yun? Oo. Mukhang asensado na siya. Tara, puntahan natin. Wag na. Nahiya ako. Yan ang dati naming bahay. Pero nabenta ko rin siya. Diyan ka pala dati nakatira. Okay naman ah. Hindi rin. Kasi naging magulo ang buhay ko dyan. Kaya simula noon, sinabi ko sa sarili ko na kapag nagkaroon ako ng pera, di na ako babalik dito. Eh bakit nga ba tayo pumunta dito? Dahil sa kanila. Sila ang dahilan kung bakit ako bumalik dito. Halika, lapitan natin sila. Hindi ba, Marga? Ang pinsan ko, nangakong pag-aaralin daw ako. Pag may trabaho na siya. At syempre, eto naman yung pinsan ko, nangako na tutulungan daw ako magkatrabaho. Hello, Abby.
bukas na bukas pumunta ka dito sa opisina namin. Mag-apply ka. Alam mo na, habang di pa ako nakakasampa sa barko, matutulungan kita. Kasi nangangailangan talaga kami ng staff ngayon. Paano yung Kelly? Wala naman akong alam. Hindi naman ako napag-aral ng college, di ba? Basta, pumunta ka na lang dito. Ako nang bahala. Sige. Hello, Kelly. Papunta na ako. Abi, pasensya na nagka-problema. Bakit ano yun? May nakuha na pala yung isang kasamahan ko. Hindi nila sinabi sa akin. Ganun ba? Pero huwag ka mag-alala. Sa susunod na mangailangan sila, tatawagan kita agad. Sige. Oh, anong nangyari? Hindi na po ako mag-apply. Bakit naman? Sayang naman yun. May nakuha na daw pong ibang kasamahan sila Kelly. Kaya wala na raw pong bakante. Sabi ko naman sa'yo, pinapaasa ka lang ng mga pinsan mo. Ngayon, may mga trabaho na sila. Kaya unti-unti ka na nilang kakalimutan. Abi, hindi totoo yan. Oo, nangako ako. Pero tinupad ko naman yung pangako ko sa'yo. Anong tinupad mo? Eh, ilang araw akong naghintay ng tawag mo. Nagkasakit si tatay noon. Walang-wala kaming pang-ospital. Tinawagan ko noon si Marga. Ang sabi ni Tita Mitch, wala daw siya. Bawal daw siyang istorbohin. Hindi totoo yan. Walang sinabi sa akin si Mama. Hindi ko alam na na-hospital yung tatay mo. Akala ko, tunay ko kayong mga kaibigan. Mga pinsan ko pa naman kayo. Abi, hindi ko naman alam na nagtanim ka pala ng galit sa amin. Abi, matagal ka namin hindi nakita. Kaya, nag-aalala kami sa'yo. Ang tagal ko kayong hinihintay sa tambayan natin noon. Pero hindi kayo umuwi. At busy kayo sa trabaho nyo. Alam mo, Abi, nag-iipon lang kami ni Marga para matulungan ka. Katulad ng pangako namin sa'yo. Oo nga, Abi. Hindi na. Hindi ko na kayo kailangan. Kaya ko mag-isa kahit wala kayo. Sa bagay, kita ko naman na asensado ka na. Sabi ko naman sa'yo na magiging successful din ang buhay mo. Lazar. Sige po, pauwi na po kami. Abi, uwi na daw tayo. Sige na. Babalikan ko na lang kayo sunod. Alis na ako ah. Hindi nyo alam kung anong mga pinagdaanan ko bago ko narating ang buhay ko ngayon. Sana, hindi ko naranasan lahat yon kung tinupad yung mga pangarap nyo para sa akin. Opo. Opo. Miss. Bakit ka umiyak? Pinataya sa mga amo ko. Pinagbintangan niya ako ng magnanakaw. Hindi ko
magagawa yun. Kahit mahirap lang kami, hindi ko magagawang magnakaw. May pruweba ba siya? Na ikaw yung nagnakaw. Wala po. Yun naman pala eh. Wala naman pala siyang katibayan na ikaw yung nagnakaw. Masama rin ang ugali niya. Nagtitiis lang po ako sa kanya. Tama na. Huwag ka na umiyak. Ganito na lang. Baka gusto mo magtrabaho sa amin. Ano po bang trabaho? Ganito yan. Yung amo ko kasi, may sakit. Naghahanap siya ng pag-aalaga sa kanya. Marami na kaming kinuwang mag-aalaga sa kanya. Kaso, hindi sila tumagal. Bakit naman po? Kasi matapang. At pinagmamalupitan niya ang mga nag-aalaga sa kanya. Huwag kang mag-alala. Malaki naman yung sahod mo. Talaga? Sige, susubukan ko. Wala naman mawawala kung susubukan kong alagaan yung amo mo. Sige, halika na. Tara na. Papakilala kita sa amo ko. Abi, tulog na ba si Don Romeo? Oo, pinatulog ko na siya. Buti naman. May ba ako, Abi? Kamusta naman yung isang taon mong paninilbihan kay Don Romeo? Okay lang, Brian. Alam mo ba, ang sabi niya, may ibibigay ito siya sa akin. Ano kaya yun? Oo nga. Nasabi niya nga sa akin yon. Mabuti naman at nagkasundo kayo ni Don Romeo. At alam mo ba, na malaking bagay ang ibibigay niya sa'yo. Talaga, Brian? Pero hindi naman ako humihingi ng kapalit sa lahat ng tulong na binibigay ko sa kanya. Pero malaki ang pasasalamat niya sa'yo. Dahil wala naman siyang anak. At ikaw lang yung nag-aalaga sa kanya. Kaya ibibigay niya sa'yo yun. Ano ba talaga yun, Brian? O ito. Pirmahan mo na. Ano to? Buksan mo. Brian? Totoo ba to? Isa yan sa mga negosyo ni Don Romeo. At ipinapaubayan niya na yan sa'yo. At syempre, ipapangalan na sa'yo. Ikaw na ang bagong may-ari ng negosyo na yan. Nako, hindi ko matatanggap yan, Brian. Hindi ko kayang mag-manage ng ganyang kalaking hotel. Hayaan mo. Ako ang magtuturo sa'yo. Pinag-usapan na namin yan. Maraming salamat, Brian. Nako, huwag ako ang pasalamatan mo. Isa ka sa pinapasalamatan ko. Dahil ikaw ang nagdala sa akin para magtrabaho kay Don Romeo. Wala nga naman, Abby. Sige na, pirma mo na yan. Sige. Ang ganda na siguro ng buhay ni Abby ngayon, no? Kaya nga, baka nga mas asensado pa siya kaysa sa atin eh. Kaya nga, Kelly, hindi mo nga naman nakalain na magiging successful siya sa buhay. Samantalang noon, walang-wala sila. Oo nga. Hindi mo rin talaga masasabi ang buhay, no? Kahit hindi ka nakapag-aral, basta madiskarte ka, aasenso ka sa buhay. Hindi ka tulad ko ngayon. Hindi ko man lang natupad yung pangarap ko na makasampa sa barko. Kasi mas pinili kong magtrabaho dito sa malapit sa atin. Ano ka ba? Maganda pa rin naman yung trabaho mo ah. Isa pa, nasusustentuhan mo yung magulang mo. Oo nga. Pero hindi ka tulad ni Abby. Meron talagang may pagmamalaki sa buhay. Alam mo, ang importante, nakita natin na masaya siya at nakakaluwag-luwag na. O, Tay, bakit nandito po kayo?
May pinuntahan lang ako dito na isang kaibigan. Tay, baka mamaya bumalik na naman kayo sa bisyo nyo at sa pag-inom nyo. Hindi na anak. Alam ko naman na ayaw mo akong umiinom. Saka ayaw ko nang bumalik sa dati. Tama yun, Tay. Para din po sa inyo yun, para hindi na kayo magkasakit. Tama yun anak. Mahirap palang magkasakit. Lalo na noon, wala tayong pera. Baka wala na ako ngayon. Buti na lang anak, nandyan ka. Sinuportan mo kami ng lola mo. Kapit ang gamot ko. Sinagot mo. Wala yun, Tay. Napakaswerte namin sa'yo anak. Kahit hindi kita pinag-aral, hindi mo kami kinalimutan. Ano ka ba, Tay? Pamilya tayo. Hindi ko kayo pwedeng pabayaan. Inspiration ko kayo ni Lola. Salamat anak. Siya nga pala anak, bakit di mo puntahan yung mga pinsan mo? Anak, alam ko naman na may tampo ka sa kanila. Patagal na yun, kalimutan mo na yun. Anak, huwag kang magtatanim ng galit kahit kanino man. Dahil ito ang magdudulot ng sakit sa damdamin mo habang buhay. Opo, Tay. Nakaharap ko din po sila. At namimiss ko na po sila. Yun naman pala eh. Ibalik nyo na yung dati yung samahan na magpipinsan para magaan din sa kaluban. Sige po, Tay. Ano, tara na? Tara na po, para puntahan ko po si Kelly tsaka si Marga. Kelly, Oh, kamusta ka na? ayos naman. Si Tita, kamusta? Ah, si Mama? Okay naman. Nasa palengke siya. Pupunta ka ba kala Marga ngayon? Oo. Sumubad si Mama? Siguradong matutuwa yun. Sakto, day off niya ngayon. Pwede ba ako makibanding sa inyo? Oo naman, ano ka ba? Tara, punta na natin. Tara. Marga? Marga? Sandali lang. Uy, kayo pala. Tuloy kayo. Upo muna kayo. Mabuti naman at pumunta ka dito, Abby. Oo. Sama sana ako sa banding nyo. Alam nyo, na-miss ko kayo. Pasensya na kayo sa akin ng isang araw Hindi ko intensyon na sabihin sa inyo mga bagay na yon. Dahil sumama lang talaga ang loob ko sa inyo noon. Alam namin na umasa ka sa mga pangako namin noon. Kaya sorry talaga, Abby. Oo nga, Abby. Hindi naman namin alam na nagtanim ka pala ng sama ng loob sa amin. Sorry din. Wala yon. Ang mahalaga, nandito ulit ako. Magkakasama tayo. Kaya nga, kalimutan na natin yung mga dating tampuhan. At may maganda namang nangyari sa mga buhay natin. Tulad mo, Abby. Oo nga, Abby. Ibang-iba ka na ngayon. Hindi naman. Siguro swerte lang ako noon at may mabait akong amo. Siya ang tumulong sa akin para maabot ko ang mga pangarap ko sa buhay. Kanya-kanya talaga tayo ng swerte sa buhay. Siguro dahil mabait ka, kaya binigay sa'yo yan ni Lord. Tama na nga yung kwentuhan. Doon na lang natin yun ituloy sa pupuntahan natin. Saan ba tayo pupunta? Kahit saan pa yan. Ako na ang taya. Wow, talaga, Abby? Abby, salamat ha. Hayaan mo sa susunod, kami naman ang taya. Oo nga, Abby. Sana ganito tayo lagi, no? Kapag walang ginagawa. Oo naman. Mangyayari yan. Nandito na ako eh. Ano, tara? Oo, tara. Sige, tara na.